radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Jad Alcala. Paborito. Bautista. Paborito. Benalonan. Paborito. Lawak. Paborito. Puso Robio. Paborito. Santo Tomas. Paborito. Season. Paborito. Ordaneta. Paborito. Tanchadilla Sis. Paborito. Aya. 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong patigan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan linawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupagan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulop, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupagan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay! Good morning! Naimbagngal daw, bigat kata kayo amin, apo. Maabig kakabuasan, Pangasinan, Dagupan. Wadya tilalamat yung mga iparuntal na sari balita, isyat ang komentaryo ni Pakaradsari Matuan, Liknaay Balay. Jad nga ran, nasa ikapaborito tayon si kapaborito RJ Jimenez, always at your service. Nakaulap na kanta bayo at sayin agaw na Biyernes. Say magtaryon kapaborito, magtaryon lingkor, Joseph Kanilang Bakani. Mayo 2 laso petsa tatang tanagagik, pigaran agaw labatla. Sampluran ago labatla. Si Katuyalama na tatang tanagagik sumandetermina. 10 days more to go at tatang tanagagik. Wadtan la susare masakder iran. Liknaan na sare tutuo. At sare kandidaton suportaan da. Butosan da at sayay Mayo 12 eleksyon. Balat antis tayon untuloy, iparuntal ko sa aking partner. At sayan agaw dyan technical side, mambukbukor natan. Talagan, si Kato talagan the faithful one. Manangaro lawas, Engineer Richard Olanday. Sing-singer lata atong tanagagi ka. Unungod sa may kwantila ni man. 10 days more to go. 10 days more to go. Oh, by the way, manaya na buwas, dyan syudad tayong Dagupan, walay nagawan lakad Pangasinan para sa halalan. Ayat sa kaya Unity Walk, walay katumbugan ton healing mass, tan general orientation, nasaray kabyangan na PPCRV volunteers. Nagawa yata itong tanagagik ditan at Metropolitan Cathedral na sa St. John the Evangelist, Jad Ciudad Tayon, Dagupan.
At ilaluan niya o natindiditan, siyempre saray kabyangan na PPCRV, Paris Core Teams, saray PPCRV volunteers, saray Paris Youth Ministers and members. Ipapakabat at sa kayura, ya mansulong kayo na amputin PPCRV uniform or any white t-shirt. And please, pakiusap po ng organizer sa inyo, bring election placards expressing our stand against vote buying and selling. We ask our Paris youth to carry our placards during the walk. Please come early at 6 a.m. Masakbay. Wala ni nagawan novena for CHAMP. CHAMP for clean, honest, accurate, meaningful, and peaceful election. CHAMP. Ulitan tayo. For clean, honest, accurate, meaningful, and peaceful May 2025 elections. Sa ikwandalanti at atang tanagagik, bawat buto ay pangarap, bawat buto ay dalangin. Agi kumun lilingwanan itan, bawat buto ay pangarap. Bakit pangarap? Kasi ditan, dyan po nakasalalay. Dyan po nakasalalay ang kinabukasan ng ating bayan. Dyan po nakasalalay kung dyan say araw po niya taloy taon, kaya rin na eleksyon at anto sa pagmaliwan na say bali tayo. Kaya nandyan po yung pangarap. Bawat buto ay dalangin because we are praying na magiging clean, honest, accurate, and meaningful and peaceful ang magaganap na May 2025 elections. Atan labatla, tatang tanagagik tani, jad sa rin bugtalabatla, jad sa'y nakukara niya 10 days, and 5 days from now, walay alagaran timatan pitalaran tayo ya desisyon, ya sikatutan so, mangitar na amay trend, no siya palara, so posibleng umpaway ya kandidato at sa'y arapan niya eleksyon. It will be a good indicator. Magmali yung indicator itan. No siya para so posibleng mantalunggaring at sa arapan niya eleksyon. Wala tan niya desisyon. It's a unified decision nationwide, province-wide, region-wide, province-wide, city-wide, and municipal-wide. Umpaway itan 5 days from now. Ditan nanang ng tila no si paray matalunggaring, posibleng mantalunggaring iran kandidato at sa arapan niya eleksyon. Yaaratan niya kandidato ay ang paway iran kangaranan at atang tanagagik at base at saray evaluation, tadimalan ira evaluation iraratan at atang tanagagik. No evaluation kanyo watan la ya inaral da so inkatuo da, inaral da so performance da, inaral da so may relationship da at sare totoo agaon tanatatong tanagagik how they deal with people. Watan la namin kanya no siya para may umpawad sa atin listahan ang swerte nyo, but you deserve it because akin, ta siyempre, say nagmali ya basian, nasa ating impakapila yo at sa ating listaan, it's because you have done a great deal to your community. Agaon ta, natatong tanagagik, kaya si katutan so pitalaran tayo, pitalaran mo't nakaraklan. Pero unong sa amin kwang kulante na naman natatang tanagagik plus mat. Jad
pulas na batik na agaw, pulas na batik na oras, ya manasinggar so eleksyon, ay samsambutan da lagagik so panangibunog na saratay pakurong. Atay pidasal yun pakurong, galalan un kurong, at saray kaabungan, agaunta natatong tanagagik so pidasal yo. Walay naawat tayon balita, sino itets? Sino itets? Ya mayor na sa kaya baloy, ya alas 7 limubad sa kaya abong, ako ang tabalot no akasumpot lanatan. Taakin, according to information, sayan mayor, ya limubad satan na sa kaya abong, na karton ang ibunog na 1,000 at saray totoo. Di simpre dinumog na sara may totoo. Imay abong tawalad may pakurong agauntan. Natan ng dinumog na saray totoo, alikas na saray pupulis. Natan binantayan na sara may pulis, duaran pulis mobile, nagak nalilingon. So saman niya abong, ya gwinardya anda atatang tanagagik. Ay agi, according to information, aga makapaway si incumbent mayor. Ay siyempre naural, mairap latay, naural ka infragrante delicto yakwanda. Anto may infragrante delicto, caught in the act. Ay tanong na caught in the act, di disqualified. Aga untahan. Sino itets? Alam niyo kung saang bayan yan? Basta mayor na sa kaya baloy. Ganyan na po kapag may kagarapal, paruntalan, so nagagawa Operation Pakurong. Wala ni may abantayan ko. In video da atatang tanagagik sa kaya andirit yaman tik-tikyab. Imagine, amay andirit ang ipulag na grasya. Ang ipulag na grasya at sara may tutuon walan mipaparada. Di nang nanyo panang nang ko ay video si kayo. Tapi nanang nanyo, walay video ya pinmaway at social media, ya walay sa kaya andirit ya mantik-tikyab. Pasensya ka la engineer, medyo nauna ito. Okay, pakita natin yung andirit ya mantik-tikyab at taon, nung angipulag na chichirya. Antuman kasi kung kuno na plug, chichirya manaya kuno iraraman niya na plug, parad sa ramay mipaparada niya ay bantayan tayo. Nena ninyo, nita namin ang direct man ang ipulag na chichirya. Imagine, pati nita nyo, minsan ni walang kasulat, di man nabasa yun, may kasulat. Pati untal na so pakanang nasaray kandidato at saray tutu. Ay binisibisan dara na chichirya ng yutan ay Natan, sa kaimot at saray may pangakalot. Pangakalot. At saray butante, nanunutan nyo may balita, i-implementa dalatan, so 20 pesos per kilo, bulas. Tinawag dan 20 peso per kilo rice project. Walay gangan natan na sa Commission on Election. Yano iner. Igagangan na sa COMELEC, so Department of Agriculture. Ikuntang danitan so pangipatuntunda na satay 20 pesos per kilo project da o rice project anggad na sumpal sa midterm elections. Anggad na sumpal sa midterm elections. Taunong at kinan COMELEC Chairperson George Erwin Garcia nayarin
nausar itan ya project at panagpolitika. Nagkalalola at panangampanya nasaray kandidato, nagkalalola at saray administration candidates. In paliwawa ng Garcia, yasarag tumatya ituloy itan ya proyekto no kayarila na eleksyon. No say talagang tuan gagamtan nasa tanya proyekto at naidan na 20 pesos per kilo. Iray umbalay, it can wait. It can wait. Sad, kay kwanto lang tinan Garcia, ang sabi nga natin kwanto, pagkatapos ng araw na ito, medyo tigil muna bukas. Pwede naman maituloy kwanto after ng May 12. Kahit sa May 13 na lang uli sila magsimula ng murang bigas. Hindi po para ang COMELEC maging hadlang sa tulong sa ating mga kababayan. Kaya lang, kwanto, ang sabi ng batas, hindi dapat nagagamit ang state resources para sa pamumulitika ng iba o para i-promote ang kandidatura ng iba. Kita nyo yan. Malinlinutan ha. Yain palapag to ng COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Ang sabi ng batas, ang sabi ng batas, hindi dapat nagagamit ang state resources para sa pamumulitika ng iba o para i-promote ang kandidatura ng iba. Tasay kwanto so ayuda ban i-implementa na COMELEC ay magsisimula ngayong Mayo 2, ngayong araw magsisimula yung ayuda ban. Pero akin tawalaray dire-diretso nin mangiiter na ayuda tingnan natin. Magsisimula sa araw na to Mayo 2 ang ayuda ban at ayan po ay magtatagal hanggang sa araw ng halalan sa Mayo 12. Sige pa sirin nang tayo no walay untumbok at sayan gangan walay untumbok at sayan gangan. Pero siya patay makan project itan so 20 pesos na bigas. Agkwanta no si katoy makan project pero tiniyak noong Huwebes ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez na magtutuloy-tuloy daw ang programang 20 pesos kada kilo ng bigas ni Pangulong BBM matapos itong unang inilunsad sa Visayas. Ngayon, sinong masusunod? Si COMELEC o si Speaker? Bantayan tila laman. Pero dyan siyudad na San Carlos sa tatong Tanagagik, walay imbes nga to'y liknaan to ng incumbent city mayor, Mayor Ayoy Risuelio. Taakin pati saray PWD, aray persons with disabilities, nauusar la kuno, at panagpolitika ditan. How true is that? Pawilan tita natatang Tanagagik kaya rin inasaran pakabatan paimano malalapunid saray manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala! Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. So DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tao dito na tinatakot at nananakot. Ito ang sagot ko sa mga nananakot sa ating mga kailyan. Huwag niyo silang taonin. Harapin niyo ako! Ang panunungkulan ay serbisyong pinapahalagahan. Hindi ito kinakasangkapan para manira ng walang pakundangan. Tayo'y alipin ng ating sinumpaan. Pagmamahal at respeto sa kapwa ang siyang ating daan. Maglilingkod ng tapat ayon sa kagustuhan ng mamamayan.
para sa bayan, iwaksi ang kasamaan at mga ganid sa kapangyarihan. Maniwala ka, dulot nito'y walang humpay na kahirapan, madlay masasadlak pa sa kawalan. Ating pag-asa ang binibini na minungutya, nakapiring ang mga mata, simbolo ng katarungan at hustisya. Samahan pa ng panalangin o sinta para sa mga walang budhing tatamaan ng sentensya. Makakaasa po kayo, tamang adikain aking paninindigan. Mayor Rami Pareno, ang tunay na anak ng Ordaneta. Subok na Elias Villanueva, kalidad na serbisyo at balay sunido ba? Dapat mong ituloy Elias Villanueva, yan konseho'y kalasyaw na pag-ipawil ka. Elias Villanueva, ipawil mi ka. Elias Villanueva, putusan mi ka. Elias Villanueva, ipawil mi ka. Elias Villanueva, iboto mi ka. Elias Villanueva ng Kalasyaw, number 14 sa Balota. Hanap mo ba di kalidad na produkto na abot kayang presyo? Tara na sa CSI Mall, Dagupan City. Makakabili ka rito ng lahat ng kailangan mo. Mula grocery items, gamit sa bahay, appliances, school supplies, at marami pang iba. Lahat ng kailangan mo, nandito na. Pumunta sa CSI Mall, Lucao District, Dagupan City, CSI Square, at sa CSI City Grocery, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. May mga sangay din ang CSI sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan at maging buong rehiyon. Store hours, mas pinahaba pa para sa inyo. Lunes hanggang Huwebes, bukas mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Biyernes, alas 10 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Sabado, Linggo at holidays, simula alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Ang supermarket, Lunes hanggang Huwebes, alas 9 hanggang alas 7 ng gabi. At Biyernes hanggang Linggo at holidays, alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Kaya ano pang hinihintay mo? Sa CSI, siguradong mura na, di kalidad pa ang bawat bili mo. Ang CSI ay may pinakamurang presyo sa buong Region 1. CSI Mall, Dagupan City, ang paborito mong pamilihan, ang inyong premier shopping mall. Kapaborito, mantrabaho tila. Alas 8 la. Oras, ipapangarod si Katayo na Abante, Pangasinan, Ilocano, Party List 123. Api. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos, San Carlos City, maudlad at maayos. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025. Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025. Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025. Bantay Halalan 2025 special coverage is brought to you by Mama Lo's Delicatessen, a family tradition of fine foods where taste matters. Mama Lo's is located at Tapuag District, Dagupan City and managed by Rob F. Mejia with telephone numbers 0965-542-9245 and 0953-439-4866. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total
domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang kasawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 8:05 oras na natin sa Liknay Valley. Diyan nga rin na sa ikapaborito tayo RJ Jimenez, always at your service. Nakakalop nakakantabay unit sa inago na Biyernes at Liknay Valley. Sa magtaryon kapaborito magtaryon lingkod Joseph Kanilang Bacania. Nesay kwantuyay ng text at si Katayuay. Say kwanto atatong tanagagi. Good morning kapogi. Walay interdan inasinad si kami. Haha, kwanto. Anggan antoy iterda, pogi pa rin. Ibalik ang sigla sa Pangasinan, serbisyong pogi, kwanto. Si katutan actually sukulyaot na balang sinansakay at saren kaplasan na tatong tanagagik, iran taga luyag na Pangasinan. Sa ikwandan ibabagadan naynay, ibalik ang sigla at dangal ng Pangasinan. Sigla at dangal ng Pangasinan. Bakit sigla at dangal ng Pangasinan? Because we were used to receive ng napakaraming dangal or recognition. We were used to receive nasaray ng duruman dangal. Nandyan ang SGLG Awards, magmula 2015, 2016, 17, 18, 19, at 2022. Consistent ang ating lalawigan ng Pangasinan during then the term of former Governor Amado Pogi I.S.P. III. Higit pa dyan, meron din po tayo mga natanggap na mga major awards. May International Employer of the Year Award na natanggap pa natin. International Organization for Standardization Certification or ISO. Ano-ano yung mga natanggap natin na mga awards? Nandyan yung National Quality Corn Achievers Award, Hall of Fame. Nandyan yung National Rice Achievers Award, Good Financial Housekeeping, TESDA Kabalikat National Awardee, National Anti-Drug Abuse Council Performance Award, Best Performing Peso Provincial Category, Most Outstanding Migrant Desk Office, Kaagapay ng Sports sa Komunidad National Award, Arayan Amina Award during then the time of former Governor Amado Pogi I.S.P. III. Wadtan mo't may Secretary's Peso Bayanihan Service Award. Wadtan mo't may consistent finalist of Most Business-Friendly LGU Province Level 1. Consistent. Sa gabay ito ni baga tuloy-tuloy, aga anguman, malapod sa may termino,
ng Governor Amado Tutan Espino Jr. yain tuloy-tuloy ng former Governor Amado Pogi I. Espino III. Watan mo my best partner in the anti-illegal recruitment campaign. Most efficient LGU in procurement process under IRIP. Most improved province. Best local government unit advocate for statistics. And best tourism program. Pasyar, Pangasinan. And we were aiming to be number 1. Number 1 niya probinsya at interon region and possibly number 1 niya probinsya at interon bansa. Kanyan si katutan so samay at anapon na sari totoo nasaan ang sigla at dangal ng Pangasinan. Kanya nagtayo na total, irarayay kabaluyan tayo, kalugaran tayo duyag na Pangasinan, no akin tasaksaki so boses, saksaki so ngaran, yali libitan dalanatan, at kapuspuso anda, tanjad kanunutan da, ya si katulatan so mas dekla, ya desisyon da, ya jadsayay Mayo 12 at si katulatan so itanduro da. Tagabay da yung pawil, gusto nilang ibalik ang sigla at dangal ng Pangasinan. True enough, kasi during those times, at sa may panahon ng former Governor Amado Pogi Espino III, naramdaman natin na nagkaroon tayo ng job fair on wheels and we were the first in the country. Naramdaman natin yung serbisyo ng Abig Pangasinan, which is the first of its kind in the country. Nakita natin yung 2 mobile diagnostic treatment clinics which is again first LGU in the country na nagkaroon ng 2 mobile diagnostic treatment clinics. Meron din tayong GeoCloud hazard mapping at tayo ulit ang pinakaunang LGU in the country na nagkaroon nito. Yung Mobile Skills Training Project, again, tayo muli ang unang nagkaroon nito sa buong Pilipinas. Yung Kalinisan Caravan, again, first of its kind in the country. Ano pa? Number 1 in the country as the most beautiful capital. Number 1 internationally as the best employer accorded by investors and people. Number 1 LGU in the country with 27 dialysis units in 2 dialysis centers. Number 1 LGU in the country sa National Paralympic Games noong 2018. Number 1 in the country na nagkaroon ng National Gintong Award 2021 kaagapay sa sports at komunidad. At number 1 in the country in implementing conditional matching grant to provinces noong 2016-2017. Kanyan si katutan. So ana po nasari totoo, kailan ulit magna number 1 ang luyag ng Pangasinan. Kaya si katutan, so pirpirawat natan na karaklan, ibalik ang sigla at dangal ng Pangasinan. Yawad tanin katekep at atang tanagagik so sa kaya party list ya mangisulong na kabuhayan, kalusugan, katarungan, kababaihan at kultura. Remember 1, 2, 3. Abante Pangasinan Ilocano. Kwanda? Si katutan so sara may liknaan da at atang tanagagik. Ya jada inagaw-agaw ya wala rin totoo na pipituyawan tayo, saksakay sulik na anda. Oh, by the way, ipapakabat na sa Cathedral Parish na St. John the Evangelist in partnership with International College of Surgeons Pangasinan Chapter na magkakaroon po ng Operation Tuli. Ay, sino pang hindi natutuli dyan?
Kami ni engineer certified na. Kayo certified na ba kayong tuli? Kung hindi pa, meron pong Operation Tuli. Magaganap today, May 2, 2025, alas 8 kabuasan hanggang alas 2 ng aram. Laki Labat Laditan at St. John Clinic Beloved Center. Okay? St. John Clinic Beloved Center, May 2, alas 8 kabuasan hanggang alas 2 na ngaram. Libre po yan. I'm sure libre po yan. Kanyan Lucky Ladman, Agyuliling manan, ta importantitan. Nagkalalulad sa remang babalula kila. Sekwandaman, ag kayo umbalag no agkini asagat. Tutuwa man engineer. Akin balat agtabi malagoy. Ay, age. Nesay kwanto ng Mayor Ayoy Resuello nasa siyudad na San Carlos, in connection ni Idsaya so nagagawan bakalad politika jad bansa tayo Pilipinas. Nesay kwanto jaya basan ko atatong tanagagik. Sobra na kwanto. Kailangan na natin manindigan. Foul na ito. PWD po yan. Hindi na ito pamumulitika. Abuso na ito sa taong may kapansanan kwanto. Bilang alkalde ng siyudad ng San Carlos, kung hindi ako rerespetuhin ng mga lumalaban sa akin at sa mga naghahangad ng kapangyarihan, sana naman kwanto respetuhin nila ang tao. Pangalawang tarpaulin na po ito na iniligay sa bisikleta ng isa nating kababayang PWD. Ito ngayon ay laman ng social media dahil tila ba masayang-masaya pa sila sa kanilang ginawa at tila ba proud pa sa kanilang kalapastanganan sa ngalan ng politika. Kasi tumiakasulat di man panahon na, kwanto? Subukan naman natin ang parang something like something new. Ang pagbabago, kwanda. Natansay kwanto ng Mayor Ayoy, appeal niya ngayon sa mga taong bayan, sa kanyang mga kababayan, nesay kwanto mga kababayan ko. Tatanggapin ko lahat ng paninira nila sa akin at sa pamilya ko. Pero hindi po dapat natin palagpasin ito. Dito natin makikita kung ano ang kaya nilang gawin at kayang isang tabi para lang manalo sa labang ito. May mga linya tayong hindi dapat tinatawid at isa ito sa mga yon. Sobra na. Ang taong yan ay kilala nating lahat. Siya ay may kapansanan, ngunit marangal na naghahanap buhay sa araw-araw. Pero, bakit naman po ninyo gagamitin sa pamumulitika? Ano ang kinalaman niya sa laban natin? Ano ang gusto ninyong patunayan na pati ang taong may kapansanan ay gagamitin pa ninyo? Kwanto? Una sa lahat, kwanto pangalawang tarpaulin na po yan na inilagay nila. Una ay ang mukha ng kanilang kandidato. Ngayon naman, bagong print na tarpaulin at talagang tila inalambre pa at nilagyan ng patigas na kahoy para hindi matanggal at maging matibay. Ano po ba? Para tumagal hanggang eleksyon? At sa pagkakaalam natin, ay hindi niya kayang isabit yan mag-isa. At sigurado po kami na may ibang taong naglagay niyan. Ibig sabihin, sinadya na ilagay yan at sinadya na gamitin sa propaganda? Yun ang kanyang sinasabi. Ngayon, pangalawa, kwanto? Ayon sa Commission on Human Rights, ang paggamit sa mga persons with disability para sa kampanyang katulad nito ay morally reprehensible and a clear violation of human rights law. Kasuka-suka at kahindik-hindik na gagamitin ng isang politiko ang taong may kapansanan at walang kinalaman sa politika at ibabalandran na tila ba nakakatuwa ang ginawa nila. CHR na po ang nagsasabi, meaning the Commission on Human Rights, huwag niyong gagalawin ang mga PWD.
Huwag nyo silang gagamitin. Huwag nyo silang gagamitin. Pangatlo, hindi po ba kayo nahihiya bagkos ipinangangalandakan ninyo pa ngayon sa FB na pati ang isang PWD na walang kinalaman sa politika ay tila ba sumusuporta sa inyo? Shinare pa po yan ng mga kandidato ninyo. Shinare pa ng mga page na sumusuporta sa inyo. May kapansanan yan. Idadamay ninyo sa paandar ninyo. Nagdurugo ang puso namin. Dahil kailangan pa siyang gamitin para sa sariling interes ng mga politiko, kayo na lang po ang humusga. Ngunit sa pananaw ng nakararami at sa mata ng batas, ito ang isang pang-aabuso sa karapatan ng mga taong may kapansanan. Sa tagal ng panahon, pinangalagaan po namin na maitaas ang antas ng buhay at ng pagtingin ng lipunan sa mga kababayan nating PWD. Sa pamamagitan ng ating mga programa ay nabibigyan sila ng importansya at atensyon. Ngunit sa isang pagkakataon na ganito, tila ba binaboy ng mga politikong ito ang pagkatao ng mga minamahal nating kababayan? Ganito na ba kadesperado ang politika ngayon sa San Carlos? Kwanto? Pakiusap ko bilang alkalde, kung hindi nyo po ako nire-respeto bilang mayor ng San Carlos City, respetuhin nyo naman po sana ang batas at ang minamahal naming San Carlenians. Tanungin natin kung karapat dapat silang mamuno. Siyasatin natin dahil ngayon pa lang kaya na nilang maging desperado at gamitin si Pilo. Manaignawa ang tama, manaignawa ang totoo. San Carlos, di namin kayo susukuan, maayos na tayo, maunlad na tayo, at ngayon okay na tayo, gusto na nilang kunin ito. Tandaan, kunin ito sa anumang paraan. Niya may paskil to ay, Si kwanto jay, panaon matla, mansalat tayo la kwanto. PWD yan kuno. Ni katumatlan tiyay, so jay, PWD. Actually, meron nga sinasabi ang CHR, huwag naman ninyong gamitin sa politika yung mga persons with disabilities. Lalong-lalo na yung may kapansanan sa pag-iisip. Nako. Diba, meron yung isang tinuligsa sa social media na sinasabi niyang ayaw ko siya kasi hindi niya binibigyan ng atensyon ng PWD. Anong alam nun? PWD nga eh. May problema sa pag-iisip. Tapos tuturuan niyo magsabi ng ganun. Anong alam niya? Anong pakialam niya? Iyon ang mga bagay na sinasabi ng ating Commission on Human Rights na huwag sanang gamitin yaong mga PWDs natin. Wala abasak lalamot. Anong nang kulamot at social media, isang babae nawalan ng malay. Nawalan ng malay, lapod, piugagap to kalamor, yung makaawat na pakurong. Kasi kayo mat, gabagabay mat. Gabagabay mat. Natano, apagkatan kay bublay na laman, kulang ni may naawat yo ya saliyo'y tambahal. Tuwande, diretsantan. Kasi asame sa kaya balulaki, 20 years old, di man narlaman niya lugar, at Manila. Inatoy, anti inatiyan to, lapod mi pipilad linya, manalagar na, pakurong. Basta atan susaray resources na gobyerno, wag niyong gagamitin. May paalala, yung mga AX, yung mga akap at tupad, pundo po yan mula sa national government. Galing po yan sa taxes o buwis
na binabayaran ng bawat isa sa atin. Hindi po yan pundo ng mga congressman, ng mga congresswoman, ng mga mayor, ng mga gobernador. Huwag po tayong magpalinlang, maging mapanuri, iboto ang tama. Sana lagi nating tatandaan yan. Sana lagi nating tatandaan po yan. Gaya po ng nasabi, mga kapaborito ng ating simbahan, bawat buto ay pangarap, bawat buto ay dalangin. And always remember yung champ. For us to win the game, para maging champion po tayo lagi, champion po tayong lahat, wag po natin kalilimutan yung champ. Ano yung champ? Clean, honest, accurate, meaningful, and peaceful May 2025 elections. Tama i-reply nilawan at tatang tanagagik, tanonilawan tayo, say apili tayo, at makapoy manulay, pero los benos at tatang tanagagik, anti-katakaptutan, anti-balastutan. Siyempre say balastutan, makapoy matya, serbisyo. Hanggat naan may nagsisisi na tayo. Pero sabi nga nila, bago kayo magsisi, mag-isip na kayo ng tama. Kasi ang pagsisisi, laging nasa huli. Sana wag na tayong dumating sa ganung punto. Wag na tayong dumating sa ganung punto. Ang isipin natin, ang masigla at marangal na Pangasinan. Ibalik ang sigla at dangal ng Pangasinan. Untole, so lik na ibalay. Kaya rin inasarin pakabatan paimano, malalapunid saray manangan tabay. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Hey, ipawil tayo, letter femihiya, diyan konseho, adyan tagupan, na ilaluan tayo, tanapan piyaan, letter femihiya, sige number one, inaligwas to'y syudad, femihiya, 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 ipawil at konseho, femihiya, femihiya, femihiya. Ilalaban ng tama para sa patas na serbisyo. Ang taong may prinsipyo. Councilor Red F. Mejia, number 10 sa balota. Wanna escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang Flying Connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco.
At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palitan na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Kapaborito, alas 8:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng dagupan. Nandito muli ang kasangga at kagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maaasahan sa buong bayan ng dagupan. Hangarin tapat, dignidad, tapang at lakas. Kasama nyo noon ngay kahit kailan. Ano ang oras ay malalapitan. Mga suliranin na malulunasan. Feel mo, gets mo, Chito Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisang manok ng mga dagupenyo. Mula noon hanggang ngayon subok na ang serbisyo. Halika na samaang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson ang iboto. Iboto nating mga dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan, Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the Friends of Chito Samson, California, USA. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Dagupan, Paborito, Manawa, Paborito, Mangaldan, Paborito, San Fabian, Paborito, Diyan sa Nasinto, Paborito. Aya, So 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ay, agegelipulas na oras. Ne? Wala nila batlay nagkakaranya 32 minutos antes yaman alas 9 kabuwasan. Pero siyempre tuloy-tuloy ni Suliknay Balay. Pangipapasabi na Sari Matuan, Liknay Balay.
Yakaulop kantabi ni siyempre dyan nga na si kapaborito tayo na RJ Jimenez, always at your service. Say magtarilingkor, magtarion kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Madam Marilyn Soriano. Yasay kwanto, good morning po sir. Si Antak, atay andirit ibabagayo, akin chichiryani so impulag to. San siya la? Agla ang ipulag na kwarta, tapano minabang niray tutuod kwarta to. Ha ha ha, kwanto. Say kwanto nan Madam Marcelina Soriano Madriaga, watching from San Manuel, Pangasinan. Ay, kumusta kayo taapo? Itiili ti San Manuel, Pangasinan. Kay Madam Emma Alipio, good morning. Say kwanto, good morning kapogi Sir Joseph. Likewise po sa inyo, Madam Emma. And likewise kina Nanay Bihing, Nanay Conchita, ang tinaguriang Miriam Defensor ng Barangay Basing. Siyempre si former Kagawa de Esperanza, tan si Madam Perla. Kay Darwin Villanueva Rica Blanca na nanonood po ngayon, good morning. Magandang umaga po sa inyo. Ontan mat at kinan Sir Jeroma, yasak-sakbay, yan ang text at atang tanagagik. Ni masanto siya kabwasan kwanto first Friday natan. Papanuno to. First Friday natan. Lugayan ko pa si Mayor Leopoldo Batawil say umpawil ya Congressman at Segundo Distrito, Arangkada, 2nd District. Hep hep, hooray, kwantumat. Basta say antak ditan, say dad Segundo Distrito, say pianap damat sa may Tuan Kabaluyanda. Sa may Tuan Kabaluyanda, ta siyempre no Tuan Kabaluyanda, mililik na itan. Antatoy pankaukulanda, kabkabat turay taga Segundo Distrito. Familiar at sari taga Segundo Distrito. Kanyan antato no anton serbisyo so manupag yan nagamuran na sare taga Segundo Distrito. Siya so ni anak ditan, siya sumatuan taga Segundo Distrito ditan. Say kwanto lantinan na Sir Jerome, lulugayan to si Mayor Leopoldo Batawil. Na Segundo Distrito, papawil ya Congressman. Ni si Congressman Paul at nagmaliw ya Congressman na Segundo Distrito itan for 3 consecutive terms. Sa isa kaya leader, agto na sumpalitan so 3 consecutive terms, no ang gapoy ginawa ton maong. No makapoy so performance to. Akin ta sumpal to so 3 consecutive terms to. Siyempre lapod, kabkabat to so Segundo Distrito. Tanditan niyanak, ditan apusugan. Agauntan Sir Jerome, sa ikwanto yay balatay, awat-awat lamot natan ad stage bro. Uy, meron ba ngayon? Ano yung binibigay dyan? Ayuda? Bawal na po ang ayuda ngayon. Let me remind you, bawal na po ang pamimigay ng ayuda ngayon. May 2, paging, Commission on Elections. Comelec, lantaran na pakitignan. Ay, nako talaga. Pero ito nakakalungkot naman tong nangyari sa SC Tex, doon sa may party ng Tarlac. Kitang-kita nyo yan, good morning, Kuya Joseph. Kwanto yay. Greetings from Philippine Business Bank Lingayen branch officers and staff, namely Joey Nilo Palma, Roda Arumin, Elisa May Rosario, Claire Bantilan, Mary Jane Balisteros, and yours truly, Joey Quinto. Yon, good morning sa inyong lahat dyan, sa Philippine Business Bank Lingayen Branch
dyan po sa Lingayen. Nelabindwala at atang tanagagik susamay na andian na bilay at satan niya agang agawan karambulan ng mga sasakyan sa SC Tex. Nakakalungkot kasi yung mga iba dyan ugugaw apatira susara may ugugaw yan na andian na bilay walay sa kaya ka survive ana puntunatan may nanay to. Unfortunately si katulabat sunan survive kaiba turi ateng to si nanay to tan si tatay to paunlara kumonya man bakasyon at siyudad na Baguio. But unfortunately atan so agawad si kara abalang si nanay to abalang mat si tatay to kalamor may ugaw 2 years old ang agang naulila sa kanyang mga magulang. Aramay arom ni anggad natan agdanira akabat no siya pararaya agnira akabat no siya pararaya atatang tanagagik so sarayay arumay agdani ni sekwento jad balitay 4 sa 10 nasawi sa karambula ng 5 sasakyan sa northbound lane ng SC Tex kahapon hindi pa rin nakikilala hanggang sa ngayon. Batay sa investigasyon ng Tarlac PNP 37 pa ang sugatan sa naturang insidente. At nahaharap na ngayon sa kasong reckless imprudence resulting in multiple homicide, multiple physical injuries, and multiple damage to property ang driver ng bus na sangkot sa insidente. Antayo na pantoy agawa. Akaugip. Araraya ay sululuganan 1 man ad linya watawala larad toll gate. Siyempre no wala kad toll gate untunda ka man minor ka. Sansansaki kayon umbaliw demanad toll gate agauntan aga mambabansag sansansaki kayon umbaliw natan akatunda iraray nuluganan nitan la si Solid North may driver akaugip akaugip may driver in between nasa may bus yabalbalag at taluran pigaran luluganan niya SUV ang kukulag. Insan jad arapan nasara yung SUV balbalag matya truck apit-pit iramit aramay SUV at atang tanagagik walang itsura. Hindi mo makita masabi na sasakyan ng mga to apit-pit iran maong. Kanya you can just imagine no anto itsura nasara may fatalities, aramay bangkay. Apit-pit atatang tanagagik. Kanyan apatirag na na-identify no siya pararaman. Ayagi kalamor kaskasen ni Ranto Kanyan, no makakaugip kayo si katiran driver, tan nasusubok kumatan. Lalabanan ko, may talagang makatugyip ka la. Ambula-bulat layliknaan mo, pero labanan mo sa ragmutan. Natano agmula na yarian pireg ka taugip kanin magano si katulabat man sorry medyo tutan na tatang tanagagik aya lagi ta bus driver nabitin iraramay pasaheros to dapat amay kaiba to amay kolektor anta tumo sa man drive tapian dyan untan man salatan nira, ikaw muna dito bro, ikaw muna mag-drive, naantok ako, kwanto. Pero unfortunately, hindi po kasi gano'n ang operations nila Kung driver ka, driver ka. Kung kolektor ka, kolektor ka. Diba? Ay, nanang lang yun, naabagayo iraray ugugaw agagik lalo lamay 2 years old anapuntulay nanay ito makapabugas na bago makapatunyag na liknaan sa kwanto ni according to the accounts na saramay witnesses ni sa kwanto may sakya kalugan at sa may bus kalugan at sa may bus on board at sa may Solid North bus
Sa kwanto, sa pamilya to was traveling to attend nasa may wala inatida so unatindira naridet Pangasinan ta bisita anda may inatida. Sa kwanto may sakay pasaheros. Una, 2 impact ang nangyari. Biglang patras kami tapos yun na diretso kami tumumba. You see? Prior kasi ng insidente, okay naman yung takbo namin. And then bago dumating ng toll gate ng exit, toll gate ng exit. Exit. Bago dumating ng toll gate ng exit ng SCTEX, narinig namin is nagpreno yung bus and then yung sumalpok na. Then lahat kaming nasa bus bumalibag talaga. Tapos may mga upuan na natanggal dahil sa lakas ng impact. Imagine, ganun po kalakas yung impact. Atay nabagot so irungan nasa kaya bus at sa kay bus. Sa gabay ito ibagatan, sobra so impacto, maksilya talaga. Kaya no wonder, no akin iraramay luluganan, aramay SUVs, ang gapuit tsura da, parang pinitpit na lata. Kaya siya nung naalis sa kadabong, sa gagaong ko, mangukurosak. Tapyan dyanuntan, along the way, ato may driver's prayer. Bless me with a steady hand, O Lord, na sa aking pagdaan walang masasaktan. Di ba? Sana meron tayo nun lahat. Mag-download nga ako nun, driver's prayer. Imagine 2 hours, ilang oras, ilang oras bago na ayos yung gusot na nangyari dyan sa SCTEX. Sa kwanto yung may kinat may kanayon to may 2-year-old agaw. A relative of a 2-year-old boy who lost both his parents in a multiple vehicle collision on the Subic-Clark-Tarlac Expressway. Wadmanla at Tarlac Provincial Hospital. At sa kwanto may relative to may ugaw, napuntoy nanay to paunlara ko muna at Baguio City, Yaman Bakasyon, Calamur. Anatan lapot sayan agawan insidente at tatong aksidente at tatong tanagagik. Sinuspindila ng DOTR Secretary Vince Dizon so suspension na sa operation na Solid North bus lapod satan niya agawan aksidente. Ay, agi talaga naman. Ang aksidente kakiram ya kwanda. Ito naman, si CIDG Chief Torre. Nahaharap ngayon sa kasong illegal detention. Ayalami ibabagatot. Warrantless arrest. Natan nakartutay warrantless arrest. Sa ikwan na sa report, the head of the Police Criminal Investigation and Detection Group and 9 CIDG officers are facing criminal charges for allegedly detaining a businesswoman for 6 days based on a photocopied Xerox copy, your red notice from the International Police Organization or Interpol. Warrantless arrest kasi. Ngayon, nahaharap po sila sa kasong illegal detention. Siyempre, pag mali ang pagka-aresto, tapos dinitin mo pa, yun ang haharapin mong kaso. Yung pag mali ang interpretasyon mo sa warrantless arrest, tapos dinitain mo, yun ang kakaharapin mong kaso. Agaunta na tatang tanagagik. Ay na apple juice.
Oy, doon sa mga pumupunta ng naliligo sa mga beach ngayon, ingat-ingat lang po ha sa paliligo sa beach kasi sunod-sunod na naman po yung mga nababalitaan po natin na mga nalulunod. Kung hindi po kayo familiar sa dagat natin, sa lalawigan ng Pangasinan, dyan lamang po kayo sa tabi-tabi ha. Sapat na yung mabasa kayo, matimtiman ninyo ang maalat na tubig, tama na yun. Huwag na kayo magpasikat na pupunta pa kayo sa banda roon. Baka mamaya mapunta pa kayo sa banda roon, mawawala na kayo roon, di ba? Kawawa naman yung mga pamilya ninyo. Napunta lang kayo dyan para maligo, magsaya, pero pag uwi nyo, malungkot na sila. Huwag ganon. Kaya mag-ingat-ingat po tayo ha sa pagpunta sa mga beach po natin. Maganda pong maligo pero ingat lang po. Kasi may mga alon talaga bigla na lang hinihila kayo. Ha? By the way, mayroon nga pala ako nabasang statement from the Office of the Executive Secretary. Sinasabi dito, it has come to our attention that an internal memorandum purportedly issued by the undersigned as Executive Secretary and detailing a discussion of a survey presentation and hinting at a change in the leadership of the House of Representatives has been circulating on social media. Kwanto, the Office of the Executive Secretary categorically denies the authenticity of said memorandum. Apparently, the spurious memorandum is a blatant attempt to spread disinformation and to sow division in the ranks of the administration candidates. It should be dismissed as the handiwork of malicious minds. Signed, Executive Secretary Lucas P. Versamin. Meron bang movement na ganun gayan sa House of Representatives? Bakit? Apay, akin bakit? Uy. Parang may naaamingaw po tayo dyan, ha? May naaamoy tayo dyan, ha? May mga movements ba? Well, let's wait and see. Akwan dalante at atang tanagagi ka. Pero yung mga bunugan ngayon, kaya nyong i-report po yan. Yung mga bunugan ngayon, kaya nyong i-video. Meron kayong cellphone, i-video nyo. Kaya nyo yun? Maganda yun. Maganda yun. Hello, good morning kay Sir Jeff Sarzilia, dyan po sa bayan ng Binmale. You're most welcome, sir. Ayan. Natulungan daw yung kanyang anak na nabali yung kanyang kamay. So, kailangan ng operation para magdikit yung mga buto. Para magdikit yung mga buto, lagyan ng bakal. So, we need, kailangan ng pamilya yung operation. At syempre kapag kaganyan, when you speak about operation, ang katapat po niyan, malaking gastusin. Kaukulan da, so samay, may pampaopera. Ano man paopera kanatan, libo, so gastusan mo. Hanatan ta, masinger, singer timan. You're welcome, Pare Jeff. Ito, kinumpirma na po ng Department of Agriculture na sinususpindi na rin po nila temporarily yung pagbebenta ng 20 pesos per kilo na bigas.
until the end of the 2025 election period in compliance with the directives of the Commission on Elections. Oh, very good. Masunurin din pala kayo eh. Sana masunurin lahat sa batas, lalong-lalo na doon sa mga pinagbabawal ng Commission on Elections. At siyempre, as a leader, 'di ba? You should be the good example. Ikaw dapat ang magbigay ng tamang ihimplo. Agontan. Kaso wala ray Peerless Venus Wala ray leader sa sikara mismo manunaan yaman violate na sararatan yung regulations na Commission on Elections. So gauntan. Paano tayo napamintuan sa salita darat are they truly sincere in their words? Kasi when you are sincere in what you say, ipaglalaban ko kayo. Paano nyo sasabihin ngayon sa taong bayan na ipaglalaban nyo yung kanilang karapatan? Ito mismo karapatan nila sa pagpili ng maayos ng kandidato, hindi ninyo maipaglaban. Gauntan, si kayo ni manunaan niya man violate. You will corrupt them with all those things na pamimigay ng ayuda, pamimigay ng pakurong. Gauntan. Paano pa kayo magkakaroon ng kandyan? Yung sinseridad sa mga sinasabi niyo. Napamintuan ni kasi sa salita yo. Pero los binasad sa arum na kandidato. Nagkalalod sa ramay, may untan lantaran na namimigay ng mga pakurong. Pero alam po niyo, on the other hand, yung po mga gumagawa ng ganyan, that is a sign of desperation. Naniniwala ba kayo doon? Na sign of desperation yon? Kasi wala na siyang remedyo eh. Yun na lang ang tanging niyang remedyo. Why? Apayakin bakit? Alam niya sa sarili niya. Alam niya sa pakikitungo niya sa mga constituents niya. May matabatabang da. Mataptabang. Antam mo, nalikas mo mati as a politician, as a leader. Nalikas mo mat mataptabang sa may panangabrasa dad sika. Then the only way to bring them back into your fold, kaukulan mo may kwarta. Gauntan. Tula may babaganan ka paborito ajay. Kurukan. Aliwan urukan kurukan na kayo. Anti patit da. Atan. So, kwarta da atatang tanagagi. Gauntan. Pero aramay kandidato agamangiter, they are confident na they are going to win kasi antada in their hearts, love sila ng taong bayan. Gauntan. Hello, good morning kay Brother Albin. Sa kwanto, good morning Brother Joseph and Kuya RJ. Happy birthday kay Albin Zacarias. Pakikalampag naman ang pamana binmali hakyang ganatan. Mahina naman supply ng tubig, malakas pa ihi ng manager nila kaya supply ng tubig. Salamat, God bless kwanto. Kaya ganatan ni pamana binmali. Nang problema ni si Brother Alvin Sandoval di Madlugarda. Papulis yumat kuno suturo terter na danom ad sikara. Pero niyang kapulay malam niya oras sa atatang tanagagik and because it's Friday today, Liknay Bali will be back on Monday. Pero ako po, ang inyo pong magtaryalingkor will be back tomorrow at 7 to 8 in the morning sa ating diretsahan. Basta wag po natin kalilimutan lagi mga kapaborito. Diyan sa arapan, diya panamili, bakal na panamili at atatang tanagagik. Pumili ng kandidatong may takot sa Diyos at maganda ang serbisyo. Serbisyo, hindi ayuda. Trabaho, hindi pakitang tao, lalong-lalo na sa tuwing panahon ng eleksyon. At lahat ng to, kayang-kaya po natin, basta sama-sama. Diyan nga rin na sa kapaborito tayo RJ Jimenez, always at your service. Sa isang magtarilingkor, magtarian kapaborito Joseph Canilang Bacani. Kantabay tiwa the technical side. Sa Manangaro Lawas, the faithful one, Engineer Richard Olanday.
See po bukas mga kapaborito sa Diretsahan at Radyo Pangasinan. Dito lamang po yan sa DWJA 88.1 FM. Ulitin natin, DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito!